Okay. Pag-ingat kayo. Ito na. Ito ngayon yung service natin. Innova. Thank you, Father. In Jesus' name. Kamin, ma. Takay pa'y bahala. Good. Pag-ingat kayo. Good. Amen. Oh, we're ready to go. Wala 7. Mommy will remove. Libre. Ay, oh. Sige, sige. Ano lang. Pagpasunta dito. Stopover tayo. Bibili lang si Kuya Mike ng Bonamine. Yan yung mga kasama natin. Michael! Hello. Smile, smile. Meron ba kayong ano dyan? Chips? At akin manok, may dala. Anong gusto mo? Nova, chippy? Basta gusto ko ng chips. Ayos na Mike. Kahit yung Bonamin, walang pang children's pero. Ayun lang. Nung Mike, seatbelt. Ay. Sorry. Ayun no. Kakain lang kami saglit dito sa may Covilandia. Light breakfast din kasi yung kinain namin kanina, mga alas 6. Time check is alas 10 pa lang. Mga 2 oras pa siguro. Yay! Makakarating na kami sa may Alaminos. Pupakawanan. Okay, tapos na kaming kumain. Palamigin ko lang yung aircon tapos tsaka natin sila papasukin. Pakainit dun sa labas. Today is Friday, February 25 holiday ngayon, tapos bukas Sabado. At this moment, pahinga muna tayo sa pagmumotor. Magpo 4 wheels muna tayo. This ride is not for me. Hindi muna para sa akin tong ride na to. Para to sa mga kasama ko. Sila Kuya Mike, Ate Malu, sa pamilya ko, to my queen and my princess kasi magbe-beach daw sila ngayon. Okay, medyo malamig-lamig na yung aircon. Papasukin na natin sila. Okay na, pasok na kayo. Ay Sofia, walang iiyak kapag nahihilo, okay? Kapag nahihilo ka, i-close mo ang eyes mo, tapos tiga ka lang sa mami. Sabihin mo kay mami. Okay, let's go. Pero hindi ko na alam kung nasan yung sa kanya. Ay, alam ko kung ano ba yun. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. Iced coffee, Kuya Mike. Bili tayong milk tea dito sa may Primes, whatever you wanna call it. Primes Cafe. Ikaw.
That's my princess. Pwede may salbabida mo. Saan? Bumambahan? Kulari, hawakan mo. Di ba magala? Nagbibidyo tayo. Kaya ang bibentahan niya na lang sa ito. O sige. Okay, today is the day na pupunta tayo sa Bulinaw. Kasama si Mrs. tsaka si Sofia. Huwag nang titignan ng dog, okay? Huwag nang titignan! Kakasabi ko lang. Parehas ka talaga kayo ng mami. Ano yan? Huwag nang titignan yung dog. Eh, pagbiro ka na kita. Bakit ang naman nasa isip mo? Ako na para mabilis. Si daddy na parang mabilis. Oh, yun o. Nakapuno na. Okay na. Sige pa. Good morning. Candice. Okay, basta tayo kasi. Tingnan nyo itong dalawang to. Mamaniobra pa ako. Picture sila ng picture sa harap. May mga kasama din kami. Yung van na nasa harap. Yan o. Tsaka yung pick up na nasa likod. Yata. Hindi nahilo si Sofia kahit mabilis tayo kanina. Meow. Pinainom ko ng buo namin isang buo. Meow, meow, meow. Now, Bolinaw or Bolinaw? Ganon, mabilis. Bulinaw lang tayo. Bolinaw. Bolinaw Falls. Dito dumadaan yung mga sasakyan. Kaya susundan na lang natin sila. Saan sila? I think touchdown na. Yan, magkakatabi din kami. Yun, yung pick up sa likod, tapos yung isang van na silver, tsaka itong Innova. Ang dami nila. That's the boss. I'm the big boss. Maluwag siya, ma'am. Ikan lang po. But, Kamila. Welcome to Bulinaw Falls, number 3. Magdadalawang oras na kami dito, hindi siya nagsasawa. Buti na lang kamo, alas 12. Hindi siya ganun kainit. Cloudy, so tamang-tama, nakisama siya. Halika na, balik na tayo sa mami. Halika na.
May iwan ka na dyan? May iwan ka na? Yeah. Alis na ako, bye-bye. Okay na, balik na tayo sa mami. No. Sibog time. Kain na, sir. Talaba, mga sir. Ayun. Ayun o. Inihaw nila. Ano lasa? Lasang talaba. Ayun o. Sarap niya. Walang pool? Punta na tayo sa swimming pool. Hindi naman swimming pool yun. Punta na tayo sa pool. Flowers. Falls yun? Wall. Yeah. Bakit falls? Kasi nahulog. Tapos hindi kasi nalo. Diba yun? Yan ang falls mate. Hello. Good morning. Morning. Bye! Oh, next! Get one. Pagkatapos nila, tatalon din tayo. Pwede ba di ka? Oh, mas okay yan para alam natin yung ano. 1, 2, 3, go! Tibay yun. Tapang. Not bad. Sarap na tumalon. Sige ah. Come on. Huwag kang tataob. Say hi. Pag tumaob ka, Subi, mahirap na. Huwag kang tataob, okay? Nakakatakot, nakita nyo ba yun? Muntik mag-crash yung drone, buti dito pa lang, nag-stop na siya. Hindi ko na itutuloy, natakot ako bigla. Wala eh, basta yung lightning port ko eh. Buti nga dito lang siya nag-crash bigla. Paano kapag dyan sa may bandang baba nag-crash yun? Edi wala na. Time check tayo, 3:19. Kadami pa rin tao, dami pa dumadating.
Papalipad pa sana ako ng drone kasi ito yung nangyari. Liquid detected in lightning connector. Disconnect to allow the connector to dry. Sabi niya bigla. Wala, sayang. Hindi ko pa naman nagamit yung isang battery ko pero parang wala na. Tinang swimming ko kasi itong iPhone ko kanina. Okay ka na? Nagsawa ka na? Tagal-tagal nyo dun. Anong tagal ka na yung tagal namin punta doon? Hindi ka naman na bumalik. Hindi, nagpalipad ako ng drone. Nag-crash yung drone ko. Saan? Dun. Sa tubig? Hindi. Oh. Kaya hindi ko na tinuloy. Pero nakakuha ako. Nakuha mo pa rin. Hindi mo buka. Tiyangin ko. Love you, mommy, so much. Daddy naman kulit. Alright, ganun-ganun lang. Tapos na naman. Win tayo ng Baguio. Kwarto na lang. Today is Sunday, February 27.